kasi naiintindihan naman kami. Ang inyong chikadora sa Kuwait. Kaya guys, may mga puntahan kami sa andun kayo at subay-subay, sumabay. Kaya see you later guys. Hi guys, nandito kami ngayon sa Sablio. Kasama ko sila ang mga chikadora ng Kuwait. Say hi! Hoy! Day! Psst. Pag tumingin ka, akin ka. Charak! Hindi nyo kasi Guys, papunta kami ngayon sa kakain kami. Galing kami sa simbahan dahil kami ay gutom. Aba, yun ang mga pagkain. Jones kami, gutom kami. Kaya see you doon. Papakita namin doon kung anong kinakain namin. Kaya see you guys. Guys, ngayon pupasok kami sa Lion Food. Kakain kami. Dami dito guys, kakain kami ng pagkain ng mga taga dito. Kain time. Kasama kong aking best friend. Ang kapatid ko, ang lolo at saka pinsan. Mamaya na sila papakita. Guys, kakain kami ng kakain kami ng ganito. Ay! Wala tuod. Kakain ko ng taga dito. Mother! Ikaw na. Ayan nga siya dahil. Ay, wala ang mga pa. Hindi. I-double niya rin na. Syrup of alcohol. Yan, kain tayo. Soy nos-nos. Yan, nos-nos. Na? Ibi rice. Na, ibi rice. Bas ka rani sa? Naday rani? Bas how are you? Bas wild. Hindi siya naday rani sumasawada sa? Naday rani bubos. Bas ada may ibi rice. Kumain ka nito para ma-okay ka ang makaramdam yan. Masarap na buka, kaya lang. Ay, ito. Tingnan na ito. Ito mo. Hindi na takbutod ka. Guys, Tom Jones kami ha. Pwede ka makain sa minis. Wala? Malas eh. Baba? Ito tinatawag nila na ano nga, Taday? Georgir. Alin ba? Alusiman. Tulog sa taas. Pagkain din ng mga taga dito.
Kapon pa ba? Duty na siguro. Diba? Kain na po. Dati nga dumaan ako dyan dito, no? Naghapit dit ko, wala nagsalam lang sa kanya. Nagbati naman. No. Ngayon, nagyayaan dito punta, wala naman siya. Namimiss si Mama. Hindi, oh. Gusto mo ano, dito. Parang ka ba? Hindi ko tatanin yung balat, no? Bakit? Ang sarap yan. Pag gumala si tatay, kumakain ako yan. Pag nandyan siya, Hindi. Cholesterol. bakit? Bakit? Ano? Cholesterol. Sabihan ka niya. Shani. Shane. Tubig lang ko. Hindi lang ulit yung manok ko. Sarap din. Dumating na mama na gutom guys. Oo eh. Ikaw wala ka kasing kain. Nung nakasama tayo ng bahay, hindi mo na natin alala kumain dito tayo, no? Hindi ko lang naman to. Punta ko niya ito dati. Tapos naisip ko dito nga sa Ate Franz, parang may kinain ako doon sa likod banda. Ito yung tanong nito ulit. Hindi yan. Pagkat ito na mo si Mabalay nga at lang birthday. Ito Oo, lang. doon ko nalaman. May sarap pala. Kunin mo tayo. Kunin mo lahat yan. Ano pa yun? Siya na wala din yung gabi. Siya na wala din yung gabi. Gutom ka mga giliday? Ay, ito ka, garlic. Pwede na ang Papa kasi, kung dito may lemon. Ang dami. Ibiwan. Ibiwan. Ikay good man. Bagret nin. Ang sarap ng manok lang. Siyempre si Bagaya. Huwag kayong magsabi ah. Kumakain ka dito. Magdatag kay Dahil na-miss namin ito. complete naman na siya. Ayaw mo na kanin? Ayaw mo kanin. Diet daw siya. Diet ka ba? Diet ka ba? Ano pa ng white dye? Guys, Kuwait lang to. Maraming pagkain dito. Punta lang kayo. Punta kayo. Iidit na lang. Ito mo naduduring na ako sa antok. Sila nung order ba? Sagwa, no? Gamit din malaki tayo ba? Ang sarap ang pagkain dito dahil. Guys, punta kayo. Andito sabihin nyo. Kilala nyo ba si si Charitora ng Kuwait ng bayan Charitora. Wala kang kauntan mo. Hindi ka na matulog para buwas. Kaya wala ka man obra. Natulog mo. Nilakad ako bas ka. Di pagpuli mo naman, tulog ka naman para hindi ka maano. Kasi ka ma-boring. Mabatong nga na ba sobra mo? Dalawang puntan ko eh. Yung brochure, yung brochure. Yung brochure at saka yung sa isa na binigay sa akin ng kakontak ko, mga taga sa Basalin. Yung binigay niya yung shishok ba? Yung mga bagong bukas din. Yan. Na nagulat sa sahod. Kasi ko anong gawin ko? Kaya tingnan ko pa adal naman ko. 350 lang yung adal kung adal naman. Pag lumipat ka, dapat someday lang para matulungan naman natin siya. Diba? Hindi ako makadima ng mag-book ako ng Sunday. Wala, ay mo Sunday. Kaya ako sa bagay, yung ngayon mga salon, ngayon yung brochure, isang din naman talaga ang close nila. Ayun naman buti. Guys, alam nyo ba to? Alusiman.
Alusiman to sa Pilipinas, di ba? Alusiman ng alusiman. Kinakain. Doon di kinakain. Pagkain baboy. Baboy ka na ba? Amo. Tapos gilid sa Wala ka nakita ka. Mayroon pala doon. Magkuha. Tamang utol. Taon to eh. Baka hindi man to doon. Baka iba naman yan. Nakaunde? Kaya guys, buta kami tubig dito nun. Ano nakailaw sa sinakyan no? Hmm. Natuyok. Natuyok pa. Pagod na nga. Huwag kami lang. Kayo nagkauntong mo. Tuyok ka. Hayaan mo muna. Huwag kami nang tulog. Kasi kung matulog ka yan, mamaya gising ka na naman. Yung gusto mo, pag gising mo, maaga na. Para hindi ka magkita ni ni best friend. Wala no? Hindi kayo magkita ni best friend. Ano naman kita? Ni best Tabi friend. kayo. Huwag nga sabihin. Huwag lang. Yung panit. Pabis ka na ako, akong ka. Naamunin namin ka. Ito. Guys, lumalakad na naman kami. Ayan. Punta kami ng anong suka. Dahil Hindi mo yung masaligan yung buhok. Yan buhok. traffic o sobra. Tingnan. Hindi na pala. Tag mo lang kapiti. Naman. Pakaigit mo yung apat. Pero kung makiti, higit. Oo, kung 1K day, wag na. Hindi ka pa nawag sa amo na. Libre, okay. Marla candy. Ay, napagod kami. Kumain kami kasi. Parang sarap nang matulog. Grabe po. Guys. Puwit na luway-luway. Sabi ko sa aking kaibigan. Sabi ko, ala, ang ganda pala ng ang ganda pala ng ng buwan. Tingnan mo. Yung sabi ng pinsan ko, ano nga ang sabi? Mas maganda pa ang buwan sa Pinas. Maganda daw ang buwan sa Pinas. Sabi ko, sabi ng kaibigan ko, ilan ba ang buwan? Nasa kabilang mundo tayo ngayon, ha? Ilan ang buwan ba? Guys, ilan ang buwan ba? Tanong mo dyan. Dalawa kayo. Isa na sa Kuwait, isa na sa Pinas. Siguro kahati yun. Isang buwan sa Kuwait at isang buwan sa Pilipinas. Baliw. Isa na ito kami ngayon. Papunta kami sa Kakain kami. Ano nga kakainin natin dahil? Shake kami. Shake, body shake. Shake kami daw. Kaya yun. Body shake. Guys, alamin nyo ha. Ilan ang buwan? 2 ang buwan. Ang isang buwan nasa Kuwait, ang isang buwan nasa Pilipinas. Saan? Food restart. IT. IT. Good issue. Parang mga lang din, Day. Oh, parang coffee shop. Coffee shop. Sabi nila, wow, sabi ko, wow. Dahil Cora. Dahil Cora. Sabi nung lalaki, gaano siya, sabi niya, wow, wow. Sabi ko, wow, wow. Wala kita ko. Natawa siya. Di ba? Gantihan lang yan eh. So, gantihan lang. Let's Ang pawala ng anto, okay, gantihan lang yan. Buti nga na, siklatan yung buwan. Hindi ko nga nakita ang buwan. sabi ko sa Ano kanya, ang buwan nakakasimbo sa ilaw? ang buwan, yung, sabi ko, ala, anong ba nangyayari ngayong araw na to? Ay, nako. Nandito kami sa Susuk. Ano daw, tirak. Ano naman yung lalaki? Ay, may pagkakao. Babe. Dito na kami. Dito kami. Silungan mo lang. Dito na kami sa sabi, parang sasabihin na tawag dito. Guys, dito ang init.
Ay, grabe. Dito na kami. Mamaya. Oo. Pagod ka na ba? Ang hirap ng walang ano. Nakalimutan ko yung stick ko. Ayan yun. Okay, see you later. Pupunta kami doon sa bagong bukas na, ano tawag doon? Ano tawag doon? Shumai? Oo, punta kami sa Shumai.